kamamabata! Welcome again sa ating YouTube marketing class. So in this video ay matututunan mo ang part 1 video kung paano i-optimize ang iyong YouTube. How to add channel icon, how to add channel description, and how to add links to social media profile in YouTube. So wag na natin patagalin to. Tara, pasok tayo sa computer ko. Okay, so para i-optimize ang ating YouTube account, so balikan natin yung account na ginawa natin. Yan, so punta tayo sa www.youtube.com. Then click natin itong logo. Then select natin ang your channel. Then sa right side, click natin ang customize channel. Then sa left side, i-hover natin ng mouse ang channel icon. Then click natin itong pen sign para ma-edit natin ang channel icon. Then may lalabas na pop-up box. So, click natin ang edit. Then, may lalabas ulit na pop-up box para makapag-upload tayo ng photo. So, click natin ang upload photo. Okay. So, meron na ako nakahandang photo sa aking computer, guys. At kung gusto nyo gumawa ng personalized na logo for free, so, check nyo lang po yung aking video tutorial. At ilalagay ko rin yung link sa baba. Okay, kapag okay na, so balik tayo sa ating YouTube channel. Then, gawa naman natin ang description ng ating YouTube channel. So, mahalaga ang channel description para alam ng mga viewers mo kung anong content ang laman ng channel mo. Okay? So, click natin ang icon ng channel description. So, much better kung meron ka ng naka-reading description para i-paste mo na lang dito. Pero kung wala ka pang channel description, so, ang tips na maibibigay ko sa iyo, pumunta ka sa YouTube at mag-search ng business na katulad ng sayo na pwede mong gayahin at i-edit na lang. So, para hindi ka na mahirapan sa paggawa ng channel description mo. Okay. So, paano ba gawin yon? So, punta tayo sa YouTube. Then, search natin ang packaging business. Okay, let's say itong video na ito na related sa ating packaging business. So, click natin yan. Then, click natin itong channel icon nila para makapunta tayo sa kanilang channel. So, kapag nandito na tayo sa kanilang channel dashboard, so, makikita nyo sa right side yung about. So, click natin yan. Then, bubungad na agad sa atin yung kanilang channel description. So, yan na yung pwede nyong i-copy at i-paste. Then, edit nyo lang para bumagay sa channel description nyo. Okay? So, copy natin lahat. Then, i-paste natin sa ating channel description. Then, click done. Okay. Para naman dito sa section ng business inquiries, so, i-click natin itong email na may plus sign. Then, lagay natin ang contact email nyo para mabilis nila kayong makontak. Okay, ang sa akin ay mambobote@yahoo.com. Then, click done. Okay, so, para naman sa location section, click natin itong drop-down arrow at hanapin ninyo kung saan country nakabase ang business nyo. So, okay, para sa akin ay Philippines. Okay, then kung okay na, dito naman tayo sa link section. So, dito ay pwede nyo ilagay ang lahat ng inyong social media profile like Facebook, Instagram, Twitter, or kung meron kayong website. So, ito yung mga link na nakadisplay sa inyong mga YouTube channel art. So, tingnan natin yung sample nito sa Mambobote YouTube channel ko. So, type natin yung Mambobote. Then, ito yung channel ko. So, click natin para makapunta tayo sa channel ko. Okay. So, dito, mapupunta sa right side ng channel art natin ang mga link na ilalagay natin doon. So, malaking tulong ito para mabilis tayong makontak ng ating mga future customer. So, simulan na natin mag-add ng link. Click nyo tong link na may plus sign. So, sa paglalagay ng link, dapat i-specify nyo kung anong link ang ipipaste nyo. Kung website type, dito sa left side website. Then, yung URL ng website nyo, dito naman sa right side. So, ganun din kung Facebook page, specify nyo rin. Type nyo sa left side Facebook. Then, URL ng Facebook nyo sa right side para mag-add ng social link.
Then, kung meron pa kayo ibang mga social media account, so, add nyo lang ng i-add. Then, click done. Okay, congrats sa'yo kung natapos mo na ang part 1 kung paano i-optimize ang iyong YouTube channel. So, kung nakatulong sa'yo ang content na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para suportahan po ang aking channel at para lagi kang updated sa ating mga susunod pang lessons. Thank you all guys! I love you!